we are now here entering the vicinity of the Baclaran Church. Yeah, after 5 years. 2019 na dito. May kala ito nanak. Naningan ni kita ulit sa lapi. Puros utang. Mga mo pinangutangan nga da. Pasensya na ha. Until next time. Sa Señor. Let's eat. Kauna na kita. Good morning. You're always here. Work ito na yun. Pero hindi ako na yun. Dala. Ang di kita yan nakakuan. Adi kita yan na Cubao. Tapos LRT to Baclaran. Okay. Okay. KFC. Andito tayo ngayon sa kung saan Tay Rodriguez. Ito ang kahabaan ng Tay Rodriguez na binabaybay. Papunta yan doon sa Welcome Rotonda. Okay? Okay. Kuya, baw, dalawa. Char, nagtitinatalog. Aurora Boulevard. This is Aurora Boulevard. Awan nga di oh. Doon eh. Ay, rong. At masrutil la. Amo pag gusto mo ba dito? Selfie ani kita dili, selfie. Hindi di man. Pakita tala. Hindi man. Apa yan? Baru mana itu? Kali din kakaptan niya ate kay Polaris. Polaris ngayon kita tao. Ha? Sige na. Ay man.
ko lang tayo yung bato. Hinahawakan ko lang. Piko siya kasi ulaers. Ulaers. Ah, nandun simbahan. Oo mo pala. Okay na kita. Eh, naku, bago pa yung takong lipo. Ate, saan pa yung simbahan nun? Doon pa? Uray ka ng lalaking ambil, ano? T-shirt 100 overrun T-shirt 100 overrun T-shirt 100 overrun T-shirt 100 overrun T-shirt Sa 19 na ito, ano? 2019, 20, 21, ito, 23, 25. After 5 years. May lampos na ito, may kayumat. Babarbiyan tayo ng asin. Ano pa yun? Kadapan kayo. Ang gayo mo. Testing lang ba? Tapos sukuha na nasin kung tumara. Wala. Mga misay. Hindi mo rin po magkumita ng rabbit. Temper glass na kay ate kuya, temper glass 50 na lang, libre na palagay. Tempered glass tag 50. Pampareklaman na ka. Tuyaw. So we are now here entering the vicinity of the Baclaran Church. Yeah. After 5 years. 2019 na dito. Ay, Lord Jesus. Sarap na yan ha. At picturato dito to permanente frente. May kala ito nanak. Naningan ni kita orita sa lapi. Puros utang. Mga alam mo mga pinangutangan nga da. Pasensya na ha. Until next time. Lahat pinangutangan. Lagi daw ginoo ko. Baclaran, here we are. Dili kita dili. Oh, ikaw picture ikaw. Nakag-detect ba? Nakasaka na kami nga da. Detect ba? Nakasaka na kami to dida. Dida kami nag-spill sa patrol ng Pilipino. Kami ni Onyok Minister Depositar kan Gretchen Malalad adto. Minisen Hernandez ay diri. Gretchen Malalad ngan hi kuan yun pa to ang buti ay nga babae nga reporter kadi didi ang kadidi kita ni we are here. Sa Senyado. Sino? Dali na. Dali. Picture kita. Pangkang kandila nak. Nak. Sembay kita. Sarap
natin. Matulog. Papaparo nga doon. Papaparo nga doon. Thank you. Kayong dalawa. Alright. Salamat sir. Salamat po. Ako po. Ah, kaya na. Dili ka, dili. Hindi na. Nya inang. Wow. Ano pag sugat-sugat? Oh, sige Basta na. ayaw nagip ayaw gipin sugat kay nasugat tak na oh. Oo, sige na. Wala. Ditutuan pa kaniya gado. Okay, Dito one. mo lalagtasin damon duro. Oh, yeah, alright on. Ngayon mo na ako photographer. Kiri ragyap. Oh, ang liwat. Sugat pa. Ay na. Kaya na kita. Sir, ano ba yung sasakyan papuntang Lunita? Sir. Ano ba yung sasakyan papuntang Lunita? Papuntang Lunita. Ayan po yung mga loto na yan. Luton yan. Ah, okay. Sige. Thank you. Ano? Ere. Ha? Tawas? Eh, tawas. Ito man ko full shirt. Para tak.